morning guys, good morning, magandang araw. Ngayon naman ay papakita namin video sa inyo yung paggawa ng double card na bracelet. But this time, it will be made of 18K gold. So dati kasi nagkaroon na rin tayo ng paggawa ng silver bracelet. Pero ngayon, ang gagawin natin ay 18K gold, yellow gold. So yun guys, samahan nyo kami sa buong proseso. Tara!
ito na guys yung mga na ano niya na nabilog. Yan. So, ang gagawin diyan is double carb para maganda yung forma ng ating bracelet. Pagka single kasi very obsolete yung ganong design. So, yung iba nagdo-double okay, yung iba nga triple pa eh. Dahil lang pag triple medyo mahirap at saka maraming gintong uubusin. So, yung guys, yun, watch natin yung proseso.
na guys yung ating finished product. 18K yellow gold bracelet. Yan. Double carb yung design and square lock. So ayun guys, hope na nagustuhan nyo yung video natin, at kung di ka pa nakapag-subscribe, please hit like and subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga videos. Alright guys, thank you very much. God bless you all. Bye bye.